Hello everyone and welcome back to our channel. So kung bago pa lang po kayo sa ating channel, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe para maging updated po tayo sa ating mga upcoming videos. So ngayon po, ang ating pag-aaralan ay ang division of decimals by one-tenths, one-hundredths, and one-thousandths. Simulan na po natin. So, lagi po nating tatandaan na kapag tayo pa ay nag-divide ng decimals by these divisors, ang titignan po natin ngayon dito ay ang decimal places after ng decimal point ng ating divisor. So, halimbawa, itong point one or yung one-tenths. Ang one-tenths ay may isang decimal place. Tama? Isa yung place after ng decimal point. Ang one-hundredths ay mayroong dalawang decimal places. At ang one-thousandths ay mayroong tatlong decimal places. So, pag divide by one-tenths, one-hundredths, and one-thousandths, magmove tayo ng ating decimal point to the right based on the number of places sa ating divisor. So, ibig sabihin, si 1 tenths ay may isang decimal place. So, ibig sabihin, mula dito, mag tayo to the right ng isang decimal place. Kaya, ang ating sagot dito ay 32. O yung iba, nilalagyan pa ng point dyan. Okay lang rin. Pero dahil wala naman na tayong nakalagay dito na digits after ng decimal point, kahit hindi na natin lagyan. Okay? So, 32 ang ating sagot. Pwede rin 32.0, 32.0000. Kahit na ilang zero after ng decimal point, ang basa pa rin dyan ay 32. Kaya kahit hindi na natin lagyan ng zeros. Next example, 3.2 divided by 100 hundredths. Dalawa ang decimal places ng hundredths. Kaya, mula sa ating decimal point, mag-move tayo ng two places to the right pa rin, okay, sa ating dividend. So, ang ating sagot dito ay 320. Okay, so nasa dulo ang decimal point, so kahit hindi na natin ilagay. Next naman, 3.2 divided by one thousandths. So, si one thousandths, ang kanyang, zero, ang kanyang places ay tatlo. Okay? So, mula dito, magmove tayo ng three places to the right. Ayan. So, eto ha, itong mga walang laman, zeros ang nilalagay niyan, ang katumbas diyan. Kaya ang sagot natin dito ay 3,200 kasi napunta na yung decimal point sa, sa, tulo ng ating digits. So, ganyan lang po kadali mag-divide by 1 tenths, 1 hundredths, and one thousandths. So, gawa pa po tayo ng examples para mas maintindihan pa natin. Ayan. So, another example natin, paano kung halimbawa, ang ating dividend ay 0.321. Zero eight divided by one thousand. So, again, ilan ang places after ng decimal point? So, one, two, three. So, dahil tatlo yan, ibig sabihin magmove tayo ng three places to the right. So, one, two, three. Kaya dito na mapupunta ang ating decimal point at wala na sa unahan. So, ang sagot natin dito ay 321.08. Okay, so yung iba, kinokopya pa rin nila yan, no? Yung zero sa unahan, okay lang rin naman. Okay, pero pwede na rin nating tanggalin. Kasi ang basa pa rin dyan, kahit may zero sa unahan, ay 321. Okay, so pareho lang yan. Next, another example. Halimbawa, 328.15 divided by uh, 0.01 or one hundredths. So, ilan ang decimal places after ng decimal point? Dalawa. Okay? So, ibig sabihin, mag-move tayo ng dalawa. So, 1, 2 to the right. Kaya, ang ating magiging sagot dito ay 3, 32,815. So, yung iba, again, nilalagay pa yung decimal point dyan, pwede na rin nating tanggalin. Kasi kahit may decimal point dyan, iisa pa rin ang basa sa 32,815. Another example, point 0.50 zero zero divided by 0.01. Zero zero so, again, si 100s ay mayroong two places. So, mula sa ating decimal point, mag-move tayo ng dalawa to the right. One, two. Kaya dito na napunta ang ating decimal point. Kaya ang ating sagot dito, ay 1,305.0 or pwede na ulit natin niyang tanggalin kasi kahit na may nakalagay na 0, .0, ang basa pa rin dyan at ang value pa rin niya ay 1,305 pa rin. Hindi nagbago. Pero kung nilagay niyo yung .0, .0 pwede rin naman, tama rin yon Pero ang basa pa rin kasi sa kanya ay ganito lang hindi na natin binabasa yung point zero kasi wala na siyang value. Okay, another example para mas maintindihan pa natin. 3.580 divided by 0.1 or one tenths. O, ilan po ang decimal place after ng decimal point? Isa. So, mula dito, mag-move tayo ng isa to the right. Kaya, ang ating magiging sagot ay 35.80. Paano kung nakalimutan nilang ilagay yung zero sa dulo? Again, same pa rin ang value niyan. Okay? Pinag-aralan natin yan sa comparing of decimal numbers. Kahit may zero, kahit ilang zeros yan. Sa dulo, basta nasa dulo or basta nasa unahan ng decimal point. Okay? Walang bearing yan. Hindi nagbabago ang value or halaga ng ating digit. So, ganyan po ang pagdi-divide by one-tenths one s and one thousand. So, nawa, meron na naman tayong bagong natutunan o dagdag kaalaman para sa bawat isa. So, maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood.